O pawi. Saka naman ang mga ina, kung mga watakan o na di panasilip so alungan na kaya nanisika di sa wala, inugi wataka, piyagbangan sa isa, na din makauma. Na uma niya gawin na, parajik, dinepto man na parajik, na dinipyo kapas, abulo ko. Ilan ka bubya geridigan na geridigan na lang unipyo kapas. Di ka kumamsa. Apa yang dira weekends, dia matagu Sabtu agwa ka, dada sa wanay, na apa yang dira hali di na sumpisa. Nilai nga, Sabtu, udah tahu saya. Natunay piwar kawata ka, ay naklasan ni sanibikal, at tunay piklasan yan saya. Di mga pandoy. Pumintal. Matan su ina, matan su ama. Kaya nga din sa labut ko mga watairan, namingit tamang kami kalangon na mori. Ama ka sasayang ka sa pandoy, engineer, adin di mengun sa walay. Taman sa kaya sa pulo anak ando na, nasa ka sige mambukat ka na, buk niya nagyang ka ebobo walay ka. Now di ka na maulog. Ama ka sa sarili, di ka di manambayang, di ka di mamuasa, di ka di niya ka naik ka, na niya ka pagumra ka, na di ka di maniminar. Na sige ito, ya Allah, niya kadakadakala ko'y amal. Aswata ka, nadarwa ka. Udi ka niyan, idewa, may kaalungan na, mauri. Subhanallah. Ano to niya nanaga na hadith? Subhanallah, kaya kalaklak ito hadith. Hadith ay manunumpang si mga loks. Apagampaganay kon akapat raka aloks, saka aloks, ay apagampaganir ka akapat na suwasa ka, amay kaalungan na mori. Na di ka niyan kundukaan, taman sa di ka numakukumu Allah. Na ako na pero niyan, pagampaganay si ko Allah, ya Allah, isi nga di aloksakan, inon niya rakang dandoon so agamakan. Isi na kaon, inon niya rakang dapang doon so agamakan. Nabanyar ka titiro nabanyar tiro may kalungan na maro, ya Allah, isi nga gaya amak, ino ko dama engineer. Ya Allah, isi nga gaya inak, ino ko dama LPT. Ya Allah, isi nga gaya watakan, amak, ino ko dama doktor. Hati, pakada-kada kalaman nagigit pusta bilingat. Namya kada-kada kalaman namya ka po sa board, niya ka pa sa board, na dead man ang mga kumbungan. Nakukulur pan sa bug, ayaw tiya ka singa-singa. Ayaw tiya ka singa-singa. Na puro-puro tarpurin, alhamdulillah. Alhamdulillah pendusa ka. Alhamdulillah adi ka dinderwa ka sa umani sa karpa. Na mailay yung mga tao, buka. Tiya ka singa-singa sumranaw. Kaso miya kalaharam na ayaw pa napamakasan niya nun na alhamdulillah. Dumati na makanagkino sa benzina na tigin na bismillah. Dumati na makanagkino sa paginom sa tanduay na tigin na bismillah. Na makapasadinam na alhamdulillah, may berga ko. Nanayaw ka no, it's getting worse. Baig ko karata, so di ka pagagama umranaw. Si kumiyaw na masa, ayat ano di teroon na, mga lokas, siya paano sa mga watayo, iman to na miyaklid. Hey mga wata, siya paano sa mga loksyo, kami to ko na miyakang biyag. Hi guys. Di mga loksyo, dumati na, ay bukin na isa kwarto. Ngayon, may binili ako, andito siya, buksan natin. Mga lokas, magangan matay. Naturdua nga so amal ka. Turdua nga so di nga di ka panasibik ka. Turdua nga so Quran ka. Di ka mabibindon sa iya dunia. Karamig ka di potay, nakakatadong ka pa na dunia. Niyade sumasa, basta malok-soloks na burasindo. Niyade ito, may expired. Man to na basta maloks. Di pandi, cellphone. Di kunti suwata, aguso ama, sa mapasang nga charge. Kadit di magagawa, sa akin pa mga, kanugot ako. Si kumyaw naman, sana sinigil si mga ama, ina, mga bata, panambayan ka no. Sino nga? Sino nga? Pag daw nga, si Pangos Kasan, man to na mga wata, anda sa charger. O kuha niyo, charger lakan. Kagagawan ako niyo. Ando tanong yasin. Ato na masuswatan mo yan. Mga lukas, mata-mataan. What is happening? Anto ni masuswatan ni man to?
Datar tanong sama dia sa plane. Nagia plane na magandang buto. Sabi tanong sama dia sa terak. Ay di tanong ka tanong dia tanong. Sungka di tanong po ka sa sunguan tanong. Datar tanong mo dia sa barko. Amagan malub. Kau manisa namin derwa ka. Sabi na dito ka to sa mga berasindo. Magamal ka nasa por na di music. Ano? Di ka di maniminariman tuwa ina. Nasuwata ka, nautuwa. Minikito namang ipag-ibig niyan. Si mamusika Roma nga, kautuwa, dino di sutor. Makato kayo na. Subhanallah. Mata na di mamubutad sa niman to. It's getting worse. It's getting darker. Doon po karata sa kawayag tanong. Amiya kadakadakal sa mga ulama, mga hafiz, mga madrasa, mga turil, mga multaka. Ye lagi dia multaka sa midikala, bani ni manggulala si kumya kapiraragun. Kataon niya mga taga-iligan, gupo-gupo niya kaya suldan. Na ino yung mga kadakal sa mga multaka, nabata na buwan sa karata ibutad. Di tanong po ka ato. Diyan kayo di manininar, nandiyan pego gini ilmu iyan. So miyan nagkala sa ininara, nabangay beling sa walay niyo. Niya kau makasawalay niyo, na sa pamimiusik kawatakan, ada nga di, safari. Si karomang ka, ada nga safari. Niya karagar na yabitad. Di tanong po ato. Kasi yin dawan o agama, nasibog ka taman sa masjid, sibog ka taman sa seminar, makabaling kau to, lumiyang bala sa bala. Babutan o maliya sponge. Asan sa pugulun ko na sulsi ko, sponge. Na di rin kudo. Nakaysa kaniman to, nasusa di pa makinig na. Sapad, dapan sulde. Sapad na, sumiyod, nakaiga sa bentaro sa puso, kalumiyang ba sa bala. Naad ba na di mas madakal, ben sulde. Wasiat proof. Dikiri masa, wasiat. Rilaan tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Nandata ng mga daytaman. Kasugu sa mapia, kasapar sa marata. Sa kanong mga ina, sa kanong mga ama, minisapar yung mga di sumarata sa walay niyo. Na minisubiru to, mapia. Kumusta sa mga anak ka, langon ni manambiyan. Ang takalangon kapir. Saka ina, saka ama, sumema kamong ka. Ito na mga din sambayang. Anta ka pera-pera lang. Asar ka malay sukay na kapya kapir. Iman ito, nabida ka tanagyan ka iya, kawing panamaranaw. It's all about money. Kana makaw maraka apyo nga mong, malagid si mama bubay. Nabang ay pag-isi, saka ina agus ka ama matan o mo may niya masa. Niya kwakwata na mapia. Ato na kita masa, ad na makaw maraka amama. Apyo nga romanyan suwata ka bubay. Ugi ni sekaon, niya kwata na mapia. Kung ay pag isekaon, hey mama, anda ka disimba yung asubo. Tangay na ko na eh. Pwede rin yung isi. Ay niya pa kayo na, pero iso kayo nga. Mukhang pera. Man, na pera-pera lang. Saka mamboboboy. O di na sama mo, nami ako marka mamugit yung among rakaw, di na si karoma, hiwata ka mama. O may pangaroma ko, at pangaroma na ka, di manambayan. Sumasapan sa orat. Ay napagambagan ni pakaysiwak iwata ka mangudo na, kung nagalibot yan, niya kapasad. O may dislas, napurakan pananay. Ay man na pangaroma ka, nasupsi ko yan. Api akatur. Api adarwa ka. Kailan na mapumulay la? We do not know. Tama na sa banggitan na lagi dunia, naging na naman pong gubaw na. Kaya man to na it's all about money. Pera-pera lang ngayon. Isa ka walay, na lang ang dipsimbo yan. Kung inara ka na ron, isa ka walay, na dipsimbo yan. Ang nabo matag, isa ka walay, isa ka bansa. Dipsimbo yan. Paano ko ito kawin? Yung mga reunion na maranaw. Antay niya katin sa mga reunion, bayo sa 5. Ito na, bada pa nga pamilya niyo. Yung mga pamilya niyo, ito na, walang reunion. Anak sambayangon? Anak kasimbayangon? Anak kasimbayangon na individual. O, simbayang ta.
Okay, na ubat ka puguluan ni sulutan. Dia untuk justice berat. Di. Obotirin na, mga tao kano, miya maswakto, sumayang tano. Nabata na bukapir, miya pati tano sinatano ba eh. Ay debutan di tarpo rin lagi nga iya, bawa taan ni giraw. Na miya ka lay siksa. Kalango na wate na dipsimbo yan. Miya kada bilangaton. Miya kada lagi aritisan. Miya tay lagi nga dinitimuan. Amin nindo wate lang sa kapir. Inutano di timut, pia tano na ba ni timutimo? Asar ka di tano lima nambay, nagpiumang so amal tano sa kukuburian. Amay man ka umandrago, na di tano di timutimo, kang bawata ni Giro, na niya bebo, sa lima, nanam, nanindo bawata, na kotoswali na engineer, na direktor, na gira-giraw, lang umubig sa sambayang, tabi-tabi, kumar ka na naraka Jahannam. Pero kaya tinanak na reunion. Niya ka umasong bawata ni Giraw, naginawata ay natalaw, nagiraw, namuntod si Ransandan, namiya masuluhon, namuntod din, namiya masuasar, namuntod din, nalagay, puro gumanisa, subu, langon kaper, kapitan ni bilad-bilad. Naduin yun yung sulok sa pitimu-timuan ni Ran. Kapera doon sa siksaon. Nakapiatan o saya, mga inakulay, mga amakulay. Iman to nadataro min buwata sumaran ngasar kami nilipot na dahil sa labutang raka. Portan ininiliw ka sa dunia. Pangilibo ka sa suwaka. Kamper sa ka. Subhanallah. Doon nalabot ikaw. Ay pagang-pagang na kapatan kami kalangaw na mori. Naginanawata ka. Napuro na, ya Allah! Isi nga giinakan. Isi nga giamakan. Inunirang dapang doon so agamakan. Minitamangad ina. Minita mga na anak. Tabi-tabi. Na ilan to? Pira-pira kunagtano. Ang mga professionals / mga ulama / mga ustad. LPT na hapuban. Engineer na hapub. Doktora na miya kapasa-pasang ikabotya sa Quran. Tunay sigawang ka. Bayaran oras na 40 hours a day, nasa na 24 hours. Bayan days a week, na 10 days a week, nasa na 7 days a week. Na yan months in a year, na 15, nasa na 12. Nabiyaw sa 3 months, sa kapagamal. Lagi-lagi tayo sa ptum. Lagi-lagi tayo sa pindinawa. Na ino kami nagagayra na may pakapurungan sa dunya do akhirat. It's all about priority. Pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, napakaraming dahilan. Kapag sa kanong saya, nanap yung invite yung mga pagyo, seminar sa, nanibo? Sa medical, baka di pagunot. Pumiti ako. Boy ganakan, mag-laundry ka amay, isabok oras. Ano po na sumuanakan? Banga di ka extend, napita. Madakala ko pa ni homework. Napakakopya mo sa dia ko. Nakadakadakala reason. Pag gusto, maraming dahilan. Ano ko na perya sa ubay agaysano? Napdagyo. Paya, pulo kita. Nakabagabagor. Napakalanda sa ubay nga lata, kapara di tama sa murandi. It's all about priority. Naman nagirap siya bubayan na kasugan lubok kapya kabun ka merasay. Ilaman nagirap siya nilubay sa site. Kapya kabun, makapapanik sa kayo. Kinaga ko nga! Katano din siya, di niya po katano naging mga Gen Z. Sa mga taga-ingadab, katano din niyo, ayun di mangilibo sa site. Iya sambil si kurwasa. Sa miniran na inopak sa look, na initamtax, naroon tataguun, nabiga-binikin-bikin, na isikap, kinig sa kaida karsada. Iya ko makano! Na 1-1 bar kan ay daw. Kita ini 1-1 bar. Nabi nga sa kilig sa ito, kami ade. Naka na-stig. Namiya ali dito ka, suldo walay. Namiya inspection ka, nakataon na kaniro sa mga site. Ro ka sa kilid, ronda ka. Ino to, amiya to ka sa site. Amiya ka ragulin maton, kasi gusto mo. Namay ka sa seminar, nadi nga ketoon. Adin ba sa seminaro? Di ka naman nag- Namay ka maritis, hindi pa magtunga, niya nag-nagyan.
Bituin mo yan. Nanti sa likod, nilagay ka sa kanan. Inuway ang mga doon. Piyagbangan sa mic. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Inip mic ka. Nambala-bala pa na abon. Namit ako, nasunod ko. Piyagbangan. Ganyan man. Ay na sa lang sa mic ka. Na may ka chismis. Ngayon na binagyan. Bangal lang. Subhanallah. Di ka pakay. Uba tanong makasul sa surga. Adi tanong pagukitan. So nganin, initulad tanong o kito Allah. Aginan sa inipakataling umaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pero mananakan. Di ka pakay. Di kinaakal. Uba ka makasul sa surga. Ada nga okito. Sulalan. Inituron. Initulad o Allah. Aginan sa kapakataling umaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di ka pa kayo doon wala na punig sa dunia. Nagtanong di. Ginani galibo ko mga nabi. Ginani galibo ko mga rasul. Na paano nga kito ko ya sugalibok na kirubayan no Allah. Kedugang kasusunat o nabi salam agitiyo kita. Inugin ni pinagtanong si ko mga ulama. Kanabaan ang sunnah. Daanan galibo kau nabi. Daanan sumuno nabi. Kagi ayabu okay. Ayabu asmu'an muslim. Situ kakakad niya sa dunia, nakadugan niya ang sulalan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inupinag ka nagya bid'ah, maana pindodogo. Maana daanan, galibo kaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagya pa ka nagtang, laon na bid'ah. Nata ito na isunod kayo, madakala mo pindodogo sumrana. Madakala ka nagya bid'ah, kagi madakala ka naman mo pindodogo. Kau naman na pindubago niyo. Nadag naman nagkaulama apero sa bid'ah. Nakainilubago ka. Namiya kadakal mo sa bid'ah. Natunay kabaya ka sa mga ulama na pangaw. Din sumagusay. O kabaya ka. Aday naman nagka-bid'ah. Si kung mga katuro mga ulama, nasuang ka sugal ko mga sahaba. Aday na pindubagiran. Nadag naman nagka si kung mga ulama. Akin nagka-bid'ah. Nakaiman to, nasikusulda sa ragu na mas madakal so, kada kalabida, adi sugawi yung mga ragun. Gawi yung mga gawin si ko ragun. O 365 days, agawin si ko sa ragun, nasubida o maranaw na 1,000. Kaya kada kalabida, na oringan na, pinagtano na, langon na bida. Kagilangon na gilibakan natin dito. Kaduga nga sa Quran, kaduga nga sa Sunnah, kamata-mataan, kada naman nagkasi ko mga kakatano mga ulama. Subhanallah. Na panabnaran tanong. Panabintaman ang tanong, asik usakro ka bintang, agalibok tanong, na yakan bimbang galibok, na sunganin at kurubayan ng Allah. Nanatanong ko itong sunganin at kurubayan ng Allah, si kusunat o Nabi, sallallahu alaihi wasallam. Barat, munto di ka, apo di ka so ginawain ka. Apo di ka so, ginawain ka. Apo di ka so ata ka. Apo di ka so bulayo ka. Apo di ka so karumang ka. Na tiyaluan na kay ina ka, tiyaluan na kay ama ka, na, kung ipagkalabin ka, so kaya taluwer ka o, loksa. Kagiti, kapkudubuyer ka o Allah, giti kapkudubuyer ka o Allah, nasa ka na mga kangudoon, na, yung nilibuktan naman, adi ka din itituwag sa cellphone, at ka video call, nga tiyaluan nga ina ka, na, antay sindog ka, so ginawain ka, nga di siya karudong, dangad mapakaw na sunganin abkudubayan o Allah. Dangad manggalibok sunganin abkudubayan o Allah subhanahu wa ta'ala. Nagina nabitad ini ibarat tanong. Ad na paduka na teloan kauloks ka, napakaunang kasukap tulir kauloks ka. Nasikulang ko nabitad tino, ipuno ko makanaw ka asubo, taman sa makatunog ka gagawin, na kailan na napakaunaan ka na sunganin abkudubayan o Allah. Si kusunat o Nabi, sallallahu alaihi wasallam. Di ka pakay. Aawi din tano, agama tano. Ay ipagawida ka tano ginawa tano, ada tano, mambiya tagya ginawa tano sa kapagaman. Di ka pakay. Wasyata ka na sabi nga kumakapot sa mga seminar. Si kulang na seminar. Nga kadakadakalap kinagpalagi diya. At pagawin sinan sa mga seminar, kapag din na ya, si kusangan tano sa agama. Kalagi dia, madakala niya ka, nago. Pikira nga man, ada sa kataw, 2 kataw, 3 kataw saya, niya makinig na kaya wasyatan na, nindogu, itodo,
Sangan tanwa ya. Ibarat sa katanaw mga murid, sa katanaw do tano bugiwala sa mala ilmu. Nadi ka pa kayo ba tano sa katanaw mamangusiat. Natunay suun tano, adun tano sa mga lagido. Na hindi ka tano sa mga laa, ulamaan kung mga tao. Naginani kasi ng sangan. Namito ka na, di ka pagdating ka sa mga seminar, nakalilipatan na ka, ginawang ka. Pilip, kinig ka na lagi nilan. Pagdating sa mga multa ka, pagdating sa seminar, nabibigsin ba yan? Kaya ka mamasa. Di maranaw mga muong, tripping. Tabi-tabi. Madin sa masjid. Nanto na ah. Madin sa masjid, nanto na ah. Ito na. Diron pasundan. Kaya kasinga-singa. Atias kami niyangon sa Madinah di Makkah. Amay na di ka umbu, nabumatagan di ka umbunya. Kadi ka, sumbayang. Pagkapag ka na di sumbayang, kasala ko din yan di sumbayangan. Ugig na miya kada miya simak na maranaw. Lagi siya sa ingid, agung sa peragutan, na miya ngung sa masjid na di sumbayang. Ito na. At itiya kasumbayang sa mga tao, nagkailipatan na ka ginawang ka, natiyagin ka sa electric pa, na aircon, napiyakapit nga ginawang ka, na may kalangon naman, natutulong na ka ginawang ka. Mindset ba? Ikadua, niyang unsa madrasa, nabingan pa kapangadi sa mga wata yan. Kaya kasi nga, niya din sa madrasa, nabingan pa kapangadi sa mga wata yan, kainin ng kapangadi sa salakawataw, nakilipatan yan sa pamilya niyan. Nalangon na ibukato niya na ABCD. Na di mataw magalip. Kaya kasi nga. Na di ko pa kay aawi doon tanawag niya di mata na tika. Punulo na ko, ikong dawakan sa agama. Na muskira na kalipatan na kagiel. Ginawang ka. Piyang daw nga siran, nakalipatan na ka ginawang ka. Kagina na amal ka. So di nga di ka panambayang, di ka pamuasa, di nga di ka pamatay sa Quran. So lang una amal ka, nagina ni kisabopan sa kakiuwigin kasi ko agama. Inuso Nabi sallallahu alaihi wasallam na isigu Allah panajid. Ingkay nito, kagi aso galibok ka na niya kapanapangid. Na kailan na kaugupan ka o amal ka. Na umaga nga sa tahajjud, inron na ka so bukon ka, inron na ka so turog ka, inron na ka so ginawang ka, maana kami nili ka na ginawang ka, iman to na ready ka din. Apong usyatan ka, so salakor ka, kakiwasyatan ka, ginawang ka. Mga kalipat yung ginawang ka, si ko lang o nagsuin na ka. Kaya ginasukatiro Allah, ku anfusakum ahlikum nara. Ida siya ginawa niyo, agus sa mga pamilya niyo sa naraka. Ilangan, lagpunso Allah sa ginawang ka. Sarili mo muna bago ang iba. Lagi doon adigad, lagi doon niya nagsubar ko, nalangon na tao, napiyaka daw kasi ko boot. Doon ka, nakilipatan nga yun, nakapagdop, langoy ka, taman sa kuwan, hindi daragot. Hindi kaya na sharp. Subhanallah. Napanatano ko doon, so amida kal sa iyo matano, so amal ka. Kada ginani, detara ko pamumulan, naginan ni idya, ay pakala ka. Naginan so amal kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Di ka pa kay, as Muslim, na niya kadak-dak ni pamikiran na kabayakan na makabangon ako sa masjid, makabangon ako sa toril, kabayak na lang ako nababay, na makasapang sa orat, kabayak na lang ako nawata na makasaw magalit, ugay na dugo sindo nga si ko Allah. Sika bumitaman sa kapamimikiran, di, banga kalipati aginawang ka. Kagino ni mala, ipagisir ka Allah subhanahu wa ta'ala. Kaso kang galibok ka, nabianan kede, si ko kapagamal. Benar din, o di ka di magamal. Abarang-barang apkasuan ka mga ingid. Amiyang siya takaroo. Miyangon karo sa multa ka. Ugay na ba nga kalipati? So sundo nga si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kagi na ni pakasal. Kakanabar kay pag-isaw Allah. Pero may pakapag-islam ka. Pero may sugu kasi kumapia. Ay pag-apaganir kay pag-isaw. Na so amal kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kagi na sukatiru Allah. Ahlan wa sahlan bi shaykhina. Ginasukatiru Allah. Umin layla illa qalila. Katiru Allah. Sugyan wallah. Siku Nabi sallallahu alaihi wasallam, hey Muhammad. Itindig ka sa sambayang siku tanaw-tanaw akaguguri. Langa sigu Allah. So Nabi amanahajud. Kaso kapanahajud siku Nabi na wajib. Nasir ka na sunnah.
Inaman ito, kaya pasangin si ko Nabi, so tahajud ito na wajib. Kailangan na uman gawin na so Nabi ni maka panahajud. Wajib berkian. Lagi nyo sambay ang kalima waktu. Naging na nang busi kurkian. Naniya kaisa na, kaya nawan o Aisha. So Nabi sallallahu alaihi wasallam, aswa ini natatabukin. Sakyati akapakatitimigin si ko sambay yan. Nanika pudi o Aisha, so Nabi sallallahu umanggoy nagitibin. Ibu Aisyah, ya Rasulullah, ino ngarara saya ginawang ka, akyari lang ka. Ninirida ka sumyaw na adusang ka, ada dusaw Nabi. Na iprilar ka pa sumyaw na mga dusang ka. Mana si ko pengawriya dusang ka, na inirida ka din, ino ngarara saya ginawang ka. Ato na itigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, afala akunu abdan syakura, buti hindi mapakay, ama beloy ako uripan, adi manalamat si ko Allah, makna. Rinilaan ako Allah, nga pinalamat ako si ko Allah. Nga tunay kita ka panalamat, so kasindon kasi ko Allah. Kanabagir ko mga sarwa nga, thank you Lord. Ha? Kanabagir na, hindi ka panalamat si Islam. Maso nga yung mga sarwa nga, anay ka kunsiran. Oh, antay pag-pray. Lord, dear, thank you for this blessing. Naamay, namininum sa pakabro. Sirat ka no, Nabi. Ay pinakamala ka panalamat na mausar ka sulimur kau Allah sa kung ay nagkirubayan yan. Sa kaahapis na pag-imam ka, pag ito nagkaya panalamat kasi ko Allah. Ay Allah, ilaman, kaya kailangan gumawa sa Quran, ay maton ipag-imam ka. Ya Allah, kaya kailangan gumawa sa Quran, nakataipungdawakan si kong mga wata sa inyo. Ya Allah, kaya katamo ka kung ka, nakataibi ko di sa dika. Ya Allah, kaya ang dawa kong ka, ay maton napungdawa ko. Lagi din yan, kapanalamat. Nabi ka lang, ya Allah, salamat. Abi, ay kapanalamat si ku Allah, na kaumanan susundo nga si ku Allah. Nano mga dinarating na taguso ka panalamat na si ku Allah. Ilaman sa Nabi sallam, yarilaan sa kaniyan. Nabod niya gumarad so, sindo niyan. Nauriyan ito, natunin ito rin Allah, inna sanulki alayka qawlan thaqila. Ini siguro no Allah so kapanahajid. Natunay ka doon na katiru Allah. Kagyo Muhammad. Inuamir ka ini sugu so kapanahajid. Kagyo Korean ito na. Inna sanulukli alika kaulan takila. Hey Muhammad. Oren ito panahajid ka. Na ituro na nir ka so mapanida katiru. Aginan so Quran. Naman na to. Ituro na nir ka so Quran. Na kaya na panahajid ka. Kakailangan kasan subugur. Nanangagawa subugur. Kapanahajid. Kagi eman na pagkabagur no sindo, nagi pusutan. Kini karina, di po ko rin ako nang, niya kaili ka sa loks, malugay lawas, malay sindo. Ano ka malay sindo? Anya lokso lawasian. Niya kalugay so lawas. Ngayon ito niya kapasapasang isindo, apya subu-subu niya maunaw na sa masjid. Nalang una wakto natin sa paganay asap, kailangan ka putikumpong. Ana may lang na yung nga tanong kailan yung saging nga ito labong nok sa Turkey natin ka mamusta sindo yan na aawi din yan so maranain so oxygen yan sa kasunyan sa masjid. Ya Allah, ini ito mga din mga loks nakakaptan yan panagyan kay oxygen yan sa kasunyan sa masjid, nangyalok-loks. Ngayon ito mga doy, naging mga kangudoon, ang yan makabalbaguri lawas. Ngayon tanong dito sa masjid, pinailigan ano to, kangudoon, ang yan kabagubagur, nabinyan siya kanagi ulong yan, nigira subo. Ngayon lang, kakapajijin. Imamay din yan, naging kaya, ito flex yan, naging adosip yan. Ang yan ko sa 10 kilos. Na may kasubo, naliyan siya kanagi-ulong yan na malayo mo. At yung video ano to, nag-siya-siya, nag-ialoks. Ano yung kadak-dakalisat ito? Ngayon ito nagaganyan. Sukap sinyan sa masjid. Ito yung video nilan, nag-siloks. Ngayon yung kabagri, puso. Nasa pangudaan, ngayon yung kalubay, puso. Naugay makatuna, apang udaan, mabaguri lawas. Na mabaguri pa ni puso, inshallah na niya kasurgo. Na kayo na makamubilagi man to.
Ila nga si Amada to, kabara simba. Naso apo niya, nabara bisa. Na ino to mga day. Dia amang uda na di pakasong sa masjid. Nagi alok na di pwede sa masjid. Ito na hindi nilan mga day. Agi pa na alok sa naka-wheelchair, ang takatutukan. Nagi amang uda nila nga kalawan na tournament na alibot niyan. Tournament. Nasa dua karakata subu, na di niyan subu. La ilaha illallah. Mataan. Kaya ka mamsay niya mamugtad puniman to. Ino to? Kagin niya kalibay so, puso. Na so simba. Nato na ipakabagur niyan, so puso. Kami mikirang ano man, dab kilig tanaw marano di maguguta. Ano may naging marano niya guguta? Daya sa niya kanag sa kasana niya kanag ako. Kaya naging muro na mga talo. Ano niya di kita maranaw? Ano niya naging marano niya guguta? Ugay na ilang aman ka doon sa Islam. Doon sa Islam. Di kami ang anaga ka namin maguguta doon sa Islam. Napangiluba ka din sa niya miskin na Muslim. Niya puburiya Muslim. Di niyan mapikiruba paguguta. Baka pembutungan. Niya ano tingin itiro niyan. Napangiluba ka kami kada-kada kala sarwang. Amya makalitamo ka. Mga artista, mga milyonir, mga wala na mas malap na bibilibikan. Na tunay kiran, niya guguta. Kada kiran so, para kuya. So para piyang ka, air kap siyo po. Alam na yun yung kataling umar na katano, pandemic, siege, langon-langon din. Naninitaling umar ka no tubo. Ugay nga, doon kinid ka na mga dogot, nawala ng pag-asa, naging sarwang, naging mo din yan kapakapasabod. So hindi kasi kukwartong yan, mabibitin. Na, ito may buda surat, sorry, pinahiya ko kayo. Sumara na makapas, nakautabay si Pipil. Daka makapaso, nagunod ako makapas. At inexcure ko lang. Nangawan to? Di kapi ang lubog si Maranaw, namya kapi tayo so kalilubog si Maranaw, kapgusar sa mapia. Nagi sarwang, na di niyan makwaso kabayan sa dunia, estudyante na makapas sa board, mitifu ko, ito niya gabit. O di, na madidipres. Na, sungki na yan, pwede umuwi muna ako sa probinsya, hahanapin ko ang aking sarili. Kamaada ko, kaming bilag sunyawan ni Nagusto Lawas yan. Hahanapin ko muna ang aking sarili, kasi ngayon, I'm down, I'm exhausted, burn out ako So maranaw, atin yan aabi, nagyang kaya pito lapis sa dunia. Nagibo ka pa kapsinduhin yan, na may apiyad na, ginawan niya. Saka amaran o da makapas sa board. So nga mangina ka pa kayo maling ako doon sa inyo, pinimikiran ako. Ino ka pinimikiran, at pinimikir na ka. Umay daw ko makapas. Nagulo daw ka makapas. Ino di siringan ta, nagkatalawan. Ino siyente nga may kasapo, doon makapas. Niyatay. Ako nabagaro sila pa. Nagi ka piyo maranaw. Ingay mo to, Muslim kaadna, para piyanin si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Di niya kapitay si ko kabubiling ka muslima, mau makawidakal, niya sakit ka, niya lapis ka, natin pero na ka, di ka bayaw Allah. Ngunit niya kapitay sa parating nga si ko Allah, anak kabaya ka pamasaan, nanti ko ino ko to di pumasa, bet mau masuli mo Allah, na ino makaw mabu, ulang mo na to. YouTube anak pag-asang ka, api ag YouTube, ini ako nga si ko parating ka, niya kalad nyo to. Nagitid ka kaugupra ka, si ko lang na primar ka abidakan, anay no, ikalimutan nubu Allah. Hindi na naman nagtuno si ko mga luksano, ikalimutan nubu Allah. Nino ka mamata nubu mo Allah. Nino ka mga limo buso, Allah. Naginan ipamula kasi ko mga wataata. Aadbu, pero maalim o Allah, api atan niyari. Nauli nyo po na mauma, nasa mga wata iyo. Sabi ka doon, kalipatan ng Allah subhanahu wa ta'ala, bala-balas ang kanu Allah, sama da kalamapiyang tarimanok tanong Allah sumay tumala ang mga amal tanong irilarok tanong Allah sumay tumala mga bisa tanong timo-timo tanong Allah sa surga lagi da kakatimo niya rok tanong alang no tukugo Allah subhanahu wa ta'ala sikop damasa alang tanong mapitiya siya butagon sa diyon kaagyan kaya suarakan siya mga padamasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sanallah ng mga Syekh kanan, ini dua jenis sirki tanu amatya apang dengan suku agama tanu agama Islam. Kemana tadi suku Allah? Kawan tanu pusat cuma, mending tanu naad na mapupuman itu tanu sila mga pamilya tanu nakapang tayo silang dawan Islam. So, ayo ka katanulugon na ibad ng mga Kristiyan na din kaya Syekh tanu. Dahil mga pakaysa yan, dahil mga pakaysa siguro, doon na matitig na tukangsan na pakaysa yan. Huwag malido, hindi doon ito kami rin. Masyaallah. Jadi na mga pakaysa yan? Okay. Okay, berita nos yang kaya this people penuh yang dari belakangnya dalam balasan Allah yang kaya Amin dong Allah. Okay, mau pengabat dulu Ustaz amay ka, di ka kurang natin na laduhan ka doktor Ustad, amay ka, di ka hindi siya kitabot yung kang rono yung nasalam nga doon sa kasi so pagkaniron, na miya kan di marakalakan, na miya ko maging mga pakaysa. Kapag hindi mapasadya na kung ano, plako protection para radyo konsiyan, para si Sheikh yung managiyong. Pagkatanaw ako siya, ibig ka. Si Sheikh na guru amis kanin sa bagyo, na ikimamalakan din na pinagin-agi suwarakan, matamataan din. Hilan ako Allah subhanahu wa ta'ala, sumatag murid, na ditero si kuda nga o, Ustaz, di sa para ka naman si kong mga murid, kap di gabu na di na makadala pa siguro ka na, di ka dituro. Lagi do ka tayamom, mau masuig na may ba tala so ka tayamom. Nasakan so tayamom, na si Sheikh suig na may ba tala ko naman to. Puro Allah si Sheikh. Di pa kayo natigin mo tuwa, amay ka diyan kan kier na ginawa kan, si ko diyan ni kang galibog sa marata. Kapag mga de, pamangniya kan, nabukubod matay. Ay akan kay sindog na sopang ni Unabi sallallahu alaihi wasallam ay nipangdo niya doktan at iyan na Allahumma in kunta ta'lam anna al-hayata khairan li ahyini wa in kunta ta'lam anna al-mauta khairan li fatawaffani ya Allah ukatawan ka ayarakan mapya na sukawyawiyag nawiyag akong ka na ya Allah nayarakan mapya na sukapapatay napatay ako nga din kakataon no Allah anto ni mapyar ka naubi pakaisyo ka, naging nang ipangnin kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Agun niya kadakdakal. Si ko mga salaf, niyaw na ang mga ulama, ay ipamangniran na si ko Allah. Si Bukhari, al-Imam al-Bukhari, rahimahullah, napagkap kaaloy. Si ko history niyan, na kung makadakal dun so fitna, si ko masairan, niya kadakdakal na kadadad. Na ito nang ipamangnin si ko Allah, ya Allah, binuwa ko nga sa magaan. Kagi-udi ako mabuno, nagkapakay madidod ako. Nada penting di mapasa di saragun kayu tak ini pamang ni nun na wafat sekalian. Na nakatawa no Allah agiti mapiarkian. Na kay tadi sakya bebaya itano sa dunia nada pamang ni sa lagi dia pangni. Katiginan panalambo. Amerika milyonaryo ko bisa ko beniatay. Subhanallah. Tuwakal ka si kung ani nakabayaw Allah subhanahu wa ta'ala na sa kaanya kay saya na kapakaya ipangni nga si ko Allah turong kaniyan. Na maturukan yan, napang niya nga man si Kola at atapangan yan. Na ureno to ng galibuka nga. So mga sabab, subulul wiqaya min su'in nafs. Pananggilayin ka sa mga sabab, kapakaratao, ginawang ka. Akiram bisa, na isaan sa pinakamalaukit. Kapkadidagya, kagit subu kagi
ginawang ka, na so tigubo-gubo sa bisiyang ka ginawang ka. Bisiyang ka ginawang ka, si kung mga galibok kaagamain. Lagi di eder pa. Ikadua, pagpudaan ka sa mga tao. Ang mga barasindo, ang kairan kagamit, si kukabsindo iran si ko, Allah, alang ko tanong kanag, so sa katawa mama, may kabuno sa magatos timan. Natunay Peter na ito alin, naawa ka sa giingid, natugaling ka sa gisabala ingid, kaso mga tao na mga bara, sindo. Na sindo ang kaso Allah, apod kasiran. Maana siya, tingo mga ulama, napod sa mga sabak. Ako tatapag ginawang kasi ko sindo si ko Allah, kang galibog sa mapya, may pagpudan ka na sa mga titi ang mga tao. Turuun tanulang unong Allah, sa kanyang isisaya, turong kaw Allah, tatapang kaw Allah, bugan kaw Allah sa bugar. Akatuan ka ang ginawang ka. Asi nga mausar so, lamba oras ka. Si kung ngayon ay kasusuato Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah. Meron na nagmamata kayo sa mga pagputan sa mga sa mga tanong. Marami na naibigay tanong sa palakad yung kaya Chef tanong sa mga mapya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Nazaha Da'wah Organization INC organizes the Philippines One Islamic Seminar and Quran Learning School Al-Qanitat Al-Salihat Organization Seeking Islamic Knowledge Association Akhawati Fillah Organization Medical Muslim Studying Association Sikan Buwan Muntaka 2024 being recognized with Medication Life Challenge Plata of Association is given to Sheikh Zakaria Tambo this speaker given this November 30, 24 at Iligan Medical Center College Covered Court San Miguel Parao Iligan City signed Ryan Batalo LPT and Nazaha founder signed Ramisa in Abu Bakar Rizki Ellis founder Halima P. Nambutong Siga founder Fauzia Musanit Al-Qanitat founder Sain Asia Abdul Ghafur as founder Sain Anwar Mustafa ANSE advisor. Nakakarami ito? Marang nga. Okay. Saya talat memberi saja kay tadi ayaman ini na muhadar tano saja kaya mati kita orang mendidik tano kata saja ni saya tano mapelamat ang wag nga naguruan Syekh Zakaria hafidhahullah hafdan wasi'a wa li ahdika ajmain Allahumma amin. Makanya orang mutawagan na diyan kaya kadua this speaker tano Asi Abdul Qadir Mataampa Mama Aidin Su'ab Abdul Fida graduating College of Islamic Law from Islamic University of Medina 2007 PSA. Mga graduates ka naman si sa Al-Ma'arif si sa Bagyong lagi si Sheikh Zakaria. Mga graduates ka naman si sa Zaid bin Thabit. Pagkakang sa Roman, aging kay Sheikh Tano, si Abdul Qadir Mataamba Mama Abdul Fida. Muraan na buya, isasakan ito sa aging nagitino sa buti. Marasang ang laging kaya, marami, nito na mga aging kaiyamay, nagatafabal, zaratin surang mahburo.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katsiran amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pagamilang na kita nakita mang lalay sa Allah, mabalik ang mga Muslim kita sa sarigan, mabalik ang mga Muslim kabubayan Allah, sa din di ka nakita ang gula lang sa din agama kan o agama Islam. Orang itu na dumiri kita din sa din kaya bandingan pumagusahin ka na daw na na kita nila kaya na makamaging ito guritan mau tambah itu ini na mas sekarang ini dapat apa yang makan lebih jangan. Juga abang pernah kena nipatar juga mengarah di koridor suka tatamu di korona sari tu suka portan di sari. Namanya kalau dari namanya disosong na sesaru tantanya dengan itu kekuatan orang sebelum saja dari makam ketauras. Benar sangat maknaan antunaan makna asari. Kaya ang may napipikir nila na muli ato so para kasagutan nila naging na pumagisay na ka asari ito pa kaya siya napadudong ka na ayaw bupipikir nila na so iti sa rigid ka kumita din ka napakaulan ka na naging kaya katawitang nalang sumpatan ka na. Anto ni maana asari ay maana aman na makakakampakampatad na nan sa maana agugyang gotwa iman makasasarig sumukar na ka supuso ka suginawa nga so kita man nun kasasarigan siya ito ino to na nanita din na nun nakagya ko kasya na nun naninigay niya o so kasasarili sa manito na maka-chetak na puso ako na uwat na ibuli ako nun at nakita din ako nun nakita din ako nun saan ka na ugod-guda o to sarili ito witik betul sa aman so di nga iya sarili na ayaw na sarili na adna dulu na nakaw adna sarili ka wallah na adna sarili ang dulo na nakaabuso ori pano Allah na adna sarig paglatan ka abuso antaw no nataw adna sarig as kabu bugi ginawa nga adna sarig sa ikaw kagagalabag ka so madagal siran so sarig pangaloy tanong so anto na inip maanahon o mga ulama ko di tano di ka pagintaw saging ka na nakumbitun sa iya maana niya na amana o di nasarig. Ginang kon, ahlan wa sahlan. Guru ako na sa masteral, mashallah. Dr. Kamaruddin. Teruskan Syekh. يلا هذا مرحبا حياكم الله napiyaka bulos tano so guru tano kebubayaan tano nak malumoto tanapunan yan sama no to na sa Marawi na 141 kilometers na isumpat ko naging iya tama sa iligan. So mga tawta na punan yan na nauna dininundin pa karanan akapandugaweron na pagpakaw marketanong kebubayaan tano niya kebubayaan tano mamu balasan wala sa mga kadagdag lamapya so itaros sa kan naging pumagusayin tano
anyanon misumpat so mabubuloy mambuabandingan yan. So gitu, ay betul sa sarig. Naginan so langon na ini kabnar. Langon na kabnar agu paligot terka na mito na nga. Oto, so langon na kabnar mito na nga. Ini sarigir ka na mito na nga nagitip betul na tigin sa kabnar. So tigo Araba kullu haqqin lazimaka adauhu wa hifdhuhu. Langon na ini kabnar paligot terka amituman ka mibinga agumasyap ka nagitip betul sa amana. Gitip betul sa sarig. So, yung kaya sarig na madagla ay kapapadan manon na sesarot tano ronom. Sesarot tano sa yung kaya pembetuan sa sarig. So, Nabi sallallahu alaihi wasallam na isa sira na minggulalan o di na miyaw na ako mapatsaging kaya amana. So, mga nabi, na mga umana Allahi fi ardihi, sira na mga nabi, siyarigan wallah, si kuya manan yan na, agaman niya saging kaya lupa. Ito'y sabab, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na amay kamatan to aging kutwa hadith na pitiro yan na dipatot ibang ka madapay na dipatot ibang ka di matarima kau di nga tarima na dang ka sarigi so siyarigan o Allahu tabaraka wa ta'ala kau di nga sarigi so siyarigan o Allah so antay sirigan ka kakuang ka din na gumipenggulalan ka wanto na ipitiro Rasulullah sa di kapakayo bang ka lebedin nagutali kudi so hadis kakagiti ka mataganan hadis kau tali kudin ka nagu dapayan ka o di nat ilbed ka na datarbu o ipanlebed ka pan so Quran ka so Quran na ini sariganan o Allah ko Jibril na ini sarigman ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na amay ka di nga paratiya so hadis na datarbu da nga paratiya so Quran kapiter wallah sa Quran na wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha da akilat yato Nabi sallallahu alaihi wasallam babay aginawa ayamat na wahyu to pun si wallah nasukiyat tiruan yanun saad na siksa ko kubur na dapat nami sarigar ka ama tarima ka ad na siksa ko kubur uway daanan sa Quran ugaid na pitiruan anu Nabi sallallahu alaihi wasallam nasukiyat tiruan yanun na diyan maptiru udun wahin u Allah subhanahu wa ta'ala yena sumanga nabi yung dataru kaya tiruan wallah uballigukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin ginasa Yusuf alaihi salam isumpekan rakano sa mga tumawallah akad nangko nasakan na mumusawir ayo sakan na pembubir kano sa musawir akasa sarigan di kano kalak kakana ubakos kano pagakala di kano kalak kana bako pemrak sa sarigan na o Allah subhanahu wa ta'ala so yung mga mga nabi niyan nakatiro ito o Yusuf alaihi salam. Gitu itiktanong, aging kaya sarik na ayam yaw na saya na sumanga nabi wallah subhanahu wa ta'ala. Wa qala al-malik utuni bihi. Agi akong mailayo dato sa Misir so Yusuf akasasarigan bas na tigagyan ko to dato sa utamasa si Samasra tigina uwitan yurakan so Yusuf kapaka buka anakan baka maradikan anakan falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladaina makinun amin nakagi ko mimpi tiray udato si Samasar so Yusuf na miyili niya nun aging koto akasasarigiron tiyan aiman to nasir kami makaptak nakar kami akasasarigan udi nasirigan namin ka to so Yusuf alaihi salatu wassalam aginan so katawan ni sututulanon apiang ilan saukit o mga pagarinya ng damanay kapatayranon kadakiran misarig so Yusuf alaihi salam na kudakiran ng kisarigan natin ipuiran na miyagkas sumasa mialin sumasa miyauri sumasa nas kanyang bus esiyo tigtano as kanyang bus ikasaludwiran tas kanyang imyadato si sagyang kanan ingada Masr o di na Egypt na so amana na madakali susunan makampat sa oras nabatano din di sesarutia ka umaatano sa nga pisusunan dapat akasagutan tano at sesasari kagiya din
ikakasabot kita naron sa kay importante aging kay asarig amak pitano mga oripun Allah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam anto na sabab terima o mga manusia so da'wa nagupanulon yan. Po sa Makkah niya takatakaw. Kaya takatakawan sa mga tao sa Makkah kami akaw maging kaya wata aylo. Natigin na sakna nabi ako. Niya akaw maging kaya wata aylo natigin na sakna rasul ako. Kaya takawin sila na tanto. Kuminindig si kumay to panaw. Sakni siyugur kanu Allah. Kung paglutan aging kaya masataman si ko yung maanan yan, nakabang kita si ko dunia. Kaya takawin sila. Ino to nakagiyag kaalin subtadiran. Kaalin subtadiran. Minsan mo to, nadapan naman Nabi, nagudama Rasul so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ayad na igigrariranon, na as-sadiqul amin. Maana, apatis akasasarigan. Ino to, nas kanyan ibangko, o mga tao sa isa Makkah, o maniplalakaw, naroon niya ni pumbagak agyang kuto buluan yan. Roon niya ni pumbagak, so tamok yan, kakagiya ada abon kaalin. Kagiya mi sa sarigun, na inibituira no so, as-sadiqul amin. Naso kaya teruan yan no sa rasul, na kaya takawansiran, na kaya pamtuniran sa di mamrak, kaya pamtuniran sa imanan yan na, dulsian, sahir, makna salamangkiro, mbedengan, ngayon to, naging gotwa ka kealinian, de makabulong ang kotwa ka tawiranon, saskanyan ang sadiqul amin, namya kaliduto, uwid, namya debu sa giyong kotwa kiat kawikiran, kasi ko orya namya makapipirarabun, namya kandut sirambu, sa giyong kotwa, kabubuling Nabi sallallahu alaihi wasallam makasasarigan, gitu sabab, amya makaumasiran, namya kamubayaan, niya ka tarimasiran, nagumiya baliran namya tarimairan sa Rasulullah askanyan, naskanyan ni uluan, askanyan na Rasul, naskanyan na Nabi, dito ikyan dagal o mga tao, amya rati ako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngayon ito nakadi kasasarigan. So imanto, nagpapakay di kairang paratean, berat na kasasarigan ka, na imanto na di kairang paratean. Sa 20 rapat, 10 ragon, 20 ragon, pagumbun tagyang ko to kasasarigir ka, na giraw siran, adud na nan aminitil amiron, aayamahan na niya na marata. O wait, na imanto, na dakakasarigi, na miakal kasiran, maakal kasiran sa saragon, maakal kasiran sa 2 ragon, 3 ragon, na pagumbun tabuso ay maanan niya na tityo kolor ka, na di mambukirilid, adi yung kutuangaran ka sa kabubuling ka at tangakal, kahabubuling ka, adi ka kesarigan. Na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na taman diniman to. O kinisarigan nun sa iyong kutay ni sa inisubun wallah. Na taman diniman to na panggilaw tanod na. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taman dun sa kabang-kambang kita ko dunia. Nga taman sa adong pa na Muslim si kuliyaw o lupa. Na mananam bedin so rarad agyong kutuat kaya sarigi si ko nabitano aso Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na gitu si Rasulullah. So Khadijah akarumaw Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang penmapangarumah na siyarigan yan si Rasulullah. Padagan so Khadijah Baya labisi sa Makkah mala bangsa mataid abbai nafsirigan yan sa mga tao di rin nindigang nakatawan nyo dun aging kaya perak egir miyakas single ka no uwan to na ipkeso perak mama kamasiran at ginada miya pulsa da miya laba berang-berangan dakwah na bunyan mikuyang peta so Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya pakandigang yan na hagiya kong maakaw sa Sham. Masya Allah, takap manaktak patiyan sa mga patiyan sakal amin ibalingin alaba. Gito'y may puno din na niya pikir din o Khadijah at dapat nagyaya ama o mga matakan. Kao to. Sabab sa diyan ko to
kia sarigirun. Sebab saja utamilenen ang kutuwa kipki sariginun. Niya pangaruman yan. So Khadijah mini sarig mambu ko Khadijah sa Rasulullah mini sarigun. Niya kaum sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atatabudin akawan tatabudin saya maknanya nak kealakian tiyin kulubiya ko niyo ili yang kasuga ya kasasarigan tinino kanan nakiluban yan kanauban yan piyang betul sa mga pambangang perang-perangangaran talawa yaling kapamama tulang niya so kay ni nagudo agiro man yada kakasasarigan ito sayyidatun nisa Khadijah radhiyallahu ta'ala anha tiyin adi ka pagkalak ko oriano kaya tanggupin niya nun di ka pagkalak kamama kaman akasasarigan mama kaman ama piye ka pakitutungan ay mama kaman ay mahanan yan nasasarigan naging kaya maka di patut iba ka pakadapan na sa wallah tumini sarigo no o pamako saging masa natin na ay mga kakaidulo ka paagumanan yan sa hawida akal sa Rasulullah paagumanan niya sa hawida akal sa yamanan na napadil gitu na ba iya kasasarigan sabab sa karomo kasasarigan na tiyang kuban yan na di niya nimbikira iya pagpumuyatan yan mahpia kaya da mamaka mapasay kasigga makauubo pa ka nakitutunganayin ka mga alaanan na amal di patot ibasan pa kamputa wallah ay mahanan yan na ay ibalas yan raka na makadapanas ka kanaba nan marata ya kasarigin sa Rasulullah tama sa inyo itiyang ko naupit bapak yan ay pagisuunuan to nonon agyan ko tamyay lay Rasulullah agyan to zong kasasarigin mambu asod Jibril alaihi salatu wassalam so kay mga to Khadijah radhiyallahu ta'ala anha kasasarigin niya pangaramo kasasarigin mambu asod Nabi sallallahu alaihi wasallam so sarig na ginan ipagampaganay ni panulon o mga Nabi panulunanan o Nabi sallallahu alaihi wasallam agyang kaya sarig naging kaya kapugusetan na rin naging kapakanalabin yan gini ka importante niyan inutano pagkaalay so Nabi sallallahu alaihi wasallam kabayang-bayanan ko kapagumpiasi ko kapapagintaw saging kaya nga dunia nakapagumpiasi sa alungan amaw rin pagapaganay ni panulun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagiyang kutwa kito na yun si sagiyang kutwa sarig ilan yun man so Ja'far ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu tengid minsan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakagiya kumakawmasiran sa Habasya kagiya kumakawmasiran sa Habasya kami awasiran sa Makkah kadisinan tengka sa kapilatabiya kira ng mga ataga Makkah mga Quraysh mga musyrik naro sila niya kapag pa sa Habasya na yung makamasiran doon na so kakampatagyan mo tatutun na singuan sila ng mga tao sa Makkah katina pa kasihan niyo kami agingan na mga pamamitinir kami kasi kan na umiyagapas nakagiagyan ko tada toroon na nabalaw na ti budiyo ko na banya terima nagpagisa din niya nada na tinay bitereta sirang na mitero sa Ja'far ibn Abi Talib kagiya ko sa isin o Najashi anto na iyo kikiyo anto na iya gamaniyo ay doon na pagapaganaya padamini sa o minisambabon o Ja'far radiyallahu ta'ala ano natingin na haydato mga tao kami ada mga manangami napsimba na miya giyam ko to apya mga mbaala na miya mga barahala pegang kami sa mga sumbali sa kami na mga tao kami asi kudar kami panakapakaw maagian kaya kasasarigan su Muhammad nalangon akasina na limang bulola di kami dititida kasarugo iputula ko man isa sululot yan kalilipatan nami o di na dimidi darata nagyang ko to mga siringan nami aguso pimbarang api ang aloy niyan na o yan na tigi naman na itigi Ja'far o kaya pakaumar kami agyang kai aawin na namin sa panulon yan na padadin amin dulu niyan ra kami na siyugo ako at tigin wallah sir kano sa sarig siyugo ako wallah sir kano sa ayabanan niyan na ipindulo na kano sa sarig na gusto ka petis na kitumanan sa iko amana sarig ayabanan niyan na ini sarig wallah
subhanahu wa ta'ala taman sagyang kota kapos sagyang kota tutulan na sudut sokyan nagron o Najasi na mapiyaw to'y pamikiran na tingin na amay kabagyanan ini subur ka no agyang kanan diniditiro na nabi na matamataan ginan na punanan si iko yamanan niya na benar punanan si iko Allah dito isabab asun Najasi na sabab ko paganaya panulun o Rasulullah nagusabab ko sifat o Rasulullah na miya sifat apan o mga sahaba niyan agito sa sarig na miyag Islam suddato si sagyang kanan ahabasyan sabab ko mapya sifat aginan so ayamanan yan na sarig aging kaya pagpagusay kanan na sa manotong na sa pagampaganaya ni panulun o Rasulullah na sarig kakagi makaptero kagi na mga pasadiran na disir di makambibitira sa mga sekreto para masyapiran su agama na ayah patut amaw naroon na sarig ayah patut amaw naroon na sarig ni adin su bayatul aqabatil ula bayatul aqabatil thaniya makna ginan su kapapasada sa ayah makna niya na isa-isa silang sa kapatay kapapasada sa kapamagupas sa ikuya makna niya na agama na miya nga aadnanan na sabab ugyang ko ta mga tao na miya kakuha sila sa kasarigan na miya kakuha mamuso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kasarigan dito sabab akyala ulat agin kaya agamatan o agama Islam oy katama sa dima din sa sarig nakagiibarat na sa kanong paman na ulama ako na di ko kasarigan na ayay punulo na karakano na sarbo makakalakan sa kanon kagi sumasarig kano sakna ulama ako na di ko kasarigin na akalakan sa kano na saragon duragon taloragon preto ko niya po na ngumawag yung kutuwa khayana yung kutuwa kadulun seni so ayamahan na to na di kitatap so kapto magpadatanan nagupuon ka masipad so sarig na iman to na ginawain ka mapita pa na ginawain ka tamampan sa kapatay ka na ginawain ka din kakagir kasasabutan yan amataan na saka ng kasasarigan ka nga so pisusunan naging kaya sarig ayat pangaloin naging kaya pisusunan asarig kaantanong kagdumi anto na ito importante niyan paganero nasarig sigo simbo dulo na ang tanong aguso Allah kailangan na may sarig ka sa subo kailangan na may sarig ka sa nisugur ka Ramadan kailangan na may sarig ka sa tamok ka ibadah na upamakos ka na diga pendiakat na diga kesarigan na kapag tiga ko mga tao sa kan na doon namin akalakan uguin ayagu amataan na pakalilipatan na kaon na ayang ka paglalakala na ginawang kukipapantagan na kasi wallah madagla pa kagumawar ka ng mga tawa na ang tunay na niyo lakang mesarig ay punulan yan rakano kasasarigan ko natagin ibu basta pagampagan niya doon mesarig na sudin sumala asarig aginan sukap sumbengin sa subo sukap sumbengin sa luhur na ayaw din dami sarig amala so sarig anan o Allah sir kita no pasadanan kailangan na sa mga subo niyan namin gulanan sarig alangon at kubugay o Allah sambayang may sarig ka sa sambayang tunay mana sarig o sambayang basara niya ka sambayang ade pag inadang ka so kita ka sambayang nagyutip ka pumpuli niyan amin sarig ka kana uga dataro importante na pakaroko pakasujud matetindig na doon may sarigagyan mo tanto na pumati anon roo do to kasarigi si ko kipapantagan niyan si ko Allah so kipapantagan na ko mga lokstano na sariganan kiadnang kasayna anta inyo narakano sinakaw siya maka anta kas ka niyo nasiran so siran na sarigan siran sa wata na dapat na may sarikiran ay minuminus nakatukaw no wata ka anto nonon ipaligatun wallah subhanahu wa ta'ala skamambu wata na kailangan nakasabutan ka anto na ikipapantagan ka sa ikinaka at na mga wata adi kasarigan kakagi si kanya na inibri niya ngo kuha manapya kaya adaptidin na tina do ko din kang gusto ino nga di pinuya ina ino nga di pagadate tina inilibada ko ira kapya kaya adap ako ira sariganan akna ubanan kubedi
sariganan akan na ubanan di masasambit kaso kaya balunya na inaka kaya balunya na amaka na babiyagin na dunia na ayaw nibuyad na dinuto kebedan sa maana aba bangkap pero akan na ubang kau to ama na bagkatarima ikna ubang kau to ina yan tunay suan ka na inaka din si inaka bapia uman gawe nas 60 at timad ama resipa kina kabusya maka ina akad mo to ama akad mo to napaligot rakad mo to kapipi kakiran sariganan sariganan di nga pendakwaan di ganyan na gusto sa eskwelan akan na ubo to okay akatoman sa sarig sa kanya na danyang gulalan ni barat so atas tangguan yan raka nasutigo Rasulullah wala takun man khanak bangka akala sumya kalarka bangkan dun siya ni sumin dun siyan raka bangka tipo sa tuminipur ka adil amanat ay lamani tamanak bagan ka so sariku sumya rigir kaon siya rigang ka wallah sa ginan na inaga so pali ugat raka panggulalan na kaon na bagan na kaon omikulay inakulay ginan isarigirga kenapa kadisite ino to beda kunin mauyag suti Allah mas mana ang koto akin lepotaka asik kakiran maapupon dia to kebedan lagi na nakapaguyag ka nakapakaya mauyag ka di SWD natisira ni magila na ka so dapat na misarigir ka so ini sarigir ka dapat na makapungasi na si Ominga, si Abiga, na ipitulungakiran, na sumangangaraniran na makakasuy ka, apungga saya na misarigir ka. Kataluan ka si Ominga, si ina ka sa Ome, na basungaran yan. Kataluan ka si ama ka sa ama, udi na Abi. Uwe, na ninakon, bapiap man na malumauri, aging gutakaptiran salita niro sa mga mamang, mga papang, na didip man ito adisinsi kadisite hindi ka pun Allahu Akbar tiarata yadat pakatatar siknya ngailang man ang takap betuang kaong kadatar o si kadem pelalag sa tiyanyan ay nga pendoponan na tiyanyan ded na ada tadat ka kuloks kay na katawan ka kapagaya sa kaswatayan na kiyaw piranon miya brit sa tiyanyan ka sarbu ama kaliw kasaging kaya dunia nangarambu nadang kadun magaga ibang kau mapakat piya si ina kabusya maka nauriyan niya na si panugangan ka naroon kong tumagan kaya si ina ka na si kadisiti na si panugangan ka na si ome si mamang Allah dah kakasarigi so sarig mga pagariya mga bubayakan mga lupsami kailangan namin tumantanon maula dayaw nah sarig sa lawas so lawas ka na ini sarigir ka kenapa kagigit tangilangan na kadutan ka na masakit na tiga tangila ka na ya nabanganan rak kanaubang kanan rak kaya toson sa kanaubang karap na di nga tipa rak kapsakit yan na di nga tipa rak kapakapang belag uniawan yan agusubadan na ayang maanaw rak ka na may papaar ka gitu sabab kami sarigir ka sulawas ka na bangaw sarasi ko yung mana ni na marata sorogu ka na rakanan wallah kenapa ngarak sulawas ka na rakanan wallah kenapa ngarak na sabab pero na sariganan na dapat na misarigir ka nabubod na ayasiwa ka na inindigang ka arugu ka inin kaumanid arugu yan at higgan na bagaw pumasa haiblad ako bu na mapamasa makakuha sa 2,000 anta ka 500 na minin na makasa soft drink na dito surugo ka na tuba bangan diritsu at tiga kunar sa taguyag to distro siya ko nga kapagawa ko na engat diritsu sumuso parugo ka di ka pa kayo ba nga pesa sumatag rakay ni sarig at itumya din ako rakasa tunaw ng mga dito dinakarkan. Nita dinakarkan so cellphone na kan. Nami ako maging po masa na tina. Dadi ni pa sa na cellphone. Tiga adun. Kata ya. Pero ikuang nami ako maunan na so cellphone. Dengan bisma ko. Nakakasarigi. Di ka pa kayo ba matupasa na bangarak. Dataratang ilanganan. Di ka pa kayo ba mapasa.
Surugo ka di ka pa kayo mga pesa. So pedunga di ka pa kayo mga pesa. Ugi na ka pa kayo. Ae pa mamagayin ka kung makakikinanglanon. Para mauyag. Ibarat na patay. O di ka tabi sa rugo. Nandatar ka no sa type blood. Nabagingon, kakamala ka buirong. Ugi na di ka pa kayo baka. Pwesa ka kanabang karak. So may mana. Nasurugo na initapi ka ko isa arugo. Langon tinutur ako Allah. Langon yan rak. Kapakayo to. Ugi na ba nga pendagangan. Penubaka po sa Facebook at tiga. Saan sana kurang sa nirugo nakataya ko. Ada sutay pakan. Diga pakan. Nabanganan rak. Ini sarigir ka na. Ini sarigir ka. Nah, sulawas ka. Dapat na misarigir ka sa penanggila ingay baka disakit. Giyati kaya haramu sigupan. Kakadia kapagugitanan sa may tumayto. Isa ko 2000 na di gatusan. 2010 anta kaw na niya no. Nasisa mereka na umansarago na ya petero na tigagyan ko tuwa kitab. Agi busub ke toko anon na umansarago na ipetay niya nasigupan na nabi isa kamilyon. Nasira katano si sa Pilipinas na ilabot tanero berang totoli ka. Okay, nandun ni kapagaw mga sa hospital. Adi ka di imlagat. Natigo doktoraw di nasunar sa Bapak, Bebo, Ma'am, baka smoker. Ngayon ito nakagiabawala din siya ko doktor. Si sa doktor na haram kira so sigupang kaya to so na api anda kasum na no smoking. Toos sama rata kiran. Na kaya kita no kiran pun lagi yung kuto ka bugolinya sa pakakait. Pakabinasa. Pangailetan mo sa mga tuladan ko mga ospital. Kata sa mga sopa si sigupan. So ay maanaw to. Na unggulaw lang ka so pakabinasa ko lawas ka. Nadar ka misarik so lawas ka. So padanan ay sumariyar ka sa alungan amori. Tigwallah. Wala tulku biaidikum ila tahluka. Banyo sumagan. Ginawa niyo si Eko kakabinasa erkano. Di ka pa kayo baka ngalabak sa sakiton alawas ka. Ini sapar o Rasulullah baka di pagutag. Miya ko mo na sa katawa mama. Ya Rasulullah, awsini, tiginan la tagbab. Isap manab masa. Ya Rasulullah, pangusyati akong ka, pangtumay akong ka. Tiginan di ka papagutag. Isap man amasa. Ya Rasulullah, pangtumay akong ka. Tiginan di ka pagutag. No to gitu bi wasiat yan rak. Ino nakaiso ka pagutag. Kaiso ka pagutag nepko binasaw lawas. Sumya kan nagsiya ko kaya pagusya ko sa eskwela no. Pero akan ada mga medisin saya. Nakikatay mararambungan no. Nagiyan pangdongos ka no Ano kuha nga na okay, hindi ako nanaga. Nadabeda ya. Gila na miya ka umar ka no, pagulusiran. Tina, dok, ang sakit eh. Tigo doktor at tignan, bakit? Di ka ba kumakain? Minsan lang dok eh. Natigin na, kaya pala. O ada medisin siya na umaning Tiga, ino ko to pilipas ko man. Ang yan masabot. Nagyiti tito pa ka po ng utol Syrian. Katawan niyo sa Antonay Tarosoto. Baka palipas ko man, baka di kan maintain. Nagurong abuta man na ayamaanan niya na sa mga Muslim na langon ng pugul Syrian, kadi sila 5 mo sa Ramadan. Na may po sa Ramadan na pukuyo-kuya tanong sa ospital, kaman niya sana, duko, ang sakit. Na ini nga kamay po sa Ramadan na dia. Dati man sa pakay siya kadoko. Isi nga siya naman, patarusa nga. Ino ko to pilipas ko man. Na pulmikiran yan. Ito so dini di kambuno kay karamakan. Oo, tagan. Ito so tigura sa rula ala tagbab. Di ka pagutag. Kamaw na sir ka. Ayat pa ka po, lasir na syaitan. Miyarate ka na rin sada.
Okay na, mapamaniagaran na, paratian nyo, bapia gibi, paratian nyo masyatang. Basta tagutag na, ispitalan nyo din. Ilian nyo, bapia kakaulit yan. Sorry ba na miya sugoton, kasi ulah-ulah tanwa niya, di ba, gira, miya sugoto, pagaring asot tayo nilas ka, na miya gutag ka, nadakan ka. Tau miya nga lakan, na miya kanibin niya, ito, sukin na ka, natiyo, digulkun. May lang man na masasu ako. Gira, tagangan na, pag silpi ka, gitu man ka silpi. Problema na pangakalagap mga otog-otogan ako konsinga. Nakay ko makatulad ka na, tumataros ka pa magutom. Tanga kalaga. Asar bu may lemi. Paano may magutot ko? Adna video kalaga yung may lemi asil po tuladan ka sa Facebook na langkon masaya. Sa mana niya nandito tanong, dar kami sarig aginawang ka katagutod ka. Nasukya pagutod ka na ginana misakit ka. Sa manuto na pinakasagit ka ginawa. So isaw na no, isaw na nan. Isaw na nan. Baka paginom sa pakabarag, di ka dito day sa nga ML ka, may lapo tama-tama. Uway. Niya tayo siringan namin, pira mga di ka tao. Ginawa nabasiringan sa kudo. Tunay ni patay niyan, tigi na di turugan ka. Kapag dim. Nagumalangan, benda niya tayo lawas. Yan ay inyo itsa ko, darautan. Kaya maraan. Doon may sarig. Ay man na niya lawas yan. So, gingalawas na sarig. Kailangan na may sarig ka. Kailangan nasan sa okay. Akap kubulungir ka. Asara di haram. Na pagipamulong kaon ka. Giyang kanan alawas ka. Na inisarigir ka na sa kanaubang kanan. So isaw ka susunan. Sarig. May kipapantagan tanong si Kuala Simba. Kadua na sarig sa gingga yung mga lawas tanong. Bangaw sara ginaw nga, lawas kasi sa gingga mga haram. Giye, ikatlo, nagiye ron tanong mapopokos so katawi tanong ko sarig. So sarig gigiraan na nita din raka. Nagiye na bunda mo una siya sa mga paisano. Mo una siya sa mga Kristiyan. Katumading kaon, nakumang kaon. Ay, tadi na karkaya tadi na kamotorak na yaw, huway, tago nga din. Minisarigon din. Si kumrano, na itadi na kaon. Na minibugag kaon sa busi motor ka, na miya kaon man sa kagayan. Ayaw makaumba ka na. Dito na kutsing suwila doon misarigon. Nabot niyo buka tayo, mi Manila. Ginawa na pagkabala ka, aduh, dito sa motorak. Itatadi na ang giranan na ito, pagod na niyams. Isiriga ka bulaw na kanayaw, kap Manila ako. Makato ko na nakawing na doon. Masya Allah, grabe naman mambo. Nya dagdag kay bulawan. Kasi tiyang kilian sa isasarigon na ito. Nya kapiyan si kasasarigon. Doon napan, nya dagdag law. Pagilihan rangbo, ging aki mo na kanong. To, kilas ako. Uway. Ayun na. Yan na... pagatinan na kuan na baka pagunot itigin na ito na gire na uway nagunya mapalansang gigaan nagunya masulot niya kang mentero nako kapya mambuike mon o di nanto na masyaallah tabarakallah kapya si mumsiya gitu na diyan kataon na miya sulot dem sa gingaya kimon yan nah so dapat na misarigirgas yun sarigirgas sumadal sa sarigirgas wata ka sarigirgas sa tamok Nantami ada tanong kagir, kailangan na sutamo ka na kandiratan. Kailangan na sutamo ka na makanay kaon. So tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa din sa makabuga sulawas yan, abuad na tamok yan. At dinay na dinumay, nagupo na matay. Na di miya tayo Kristiyan, na miya tayo Yahudi. Iyadak lamaran na, Nam. Ore niya, nasarig. Miya tayo to ada makanay, nasa kanwa mga watayan, na naminibuga kinayo, Abu siya mayo atamok, dapat na malbato ng utay panagyan. Na pakinay kaniyo kumatao. Wad na matao, miya kanay karakanwan binabata. Pakinay kaniyo ron. Uda na palulubakan sa kasarigan. Nasa katarno na daraktan may sarig. Kami atay na, so pa doon na basiran ko miyan piya parang may okasyon, no? Parang may graduation day. Kasi may mga puting tila na nakalagay doon, no? May table din. Doon binibigay yung mga utang. Magbayad kayo, mga tangotang. Na kumyansiran. Kasi ad na hafla, ad na, doon ito ba program, ad na gumira din sa dunya. Tigag na hafla at takharus minat dunya.
Nya graduate na di ganap saya. Alhamdulillah, udah matay siya man, na di kami pakasda sa karne. Tami asda sila ng sa karne. Nakagi ko siya man, nag-isakit na tina. Dakod makakaan. Ito pa kaya kumako sa pamasakan sa karne, na tira na, amada man na pera ko. Ay do. Kaya kung matay, namigumi mo sa mga pirak yan. Nah, so sariganan mga sarig ya. Dakal sarig tano so agama. Sarig tano so mga tatano. So siringan ka na sarig. Kenapa lumiyala ka so siringan ka na miya bebe ka. Kakataon ka andun dudua so galidiran. Katawan ka andun ang pulila kang so bunsi. Na miya bebe ka na bunga. Karlakain na miya ka masiran na miya da so emanan sarig. Ini siya nga na diniyo katantay sa milit siya. Aduna do. Allahu Akbar. Sarig ko galabak. So kikigalabak, datar sa gobyerno, nakagumagalabak, may sarigil ka sa galabak ka. Kano ba yung pagilihan na si director? Kano ba yung pagilihan na si principal? Andyan ba si principal? Oo, sige. Namipipi ka mang do. So may mga sundang, mga anak, iya. Kaya kung may posto principal na, siya pa ang ramaro. Na di ano man di mamaging motuwa. Ilang ko na bumayakalad na. La hawla wala quwwata illa billah. Sino kaya ang sinasamba? Si principal ba? Pakama ko si principal. Stop! Uhay, ano sa uniform ka na do? Miya bisi daw. Miya ka umay. Nagrabe naman. Malinis ang classroom yan. Miya pepe ka pang do. Bubuto may mamalala na yun. Miya kasuad sa mga matao. Nakagya di ba si principal lagi tekad na nila hindi po makasama do. Ugi nakagya ko magatin sa interview kapang nduro na grabe. O kapya tapuan kapang ndo. Nakagya ko makasulod sa ko trabaho yan natapuan sa kasurong sa principal. Susurong yan si principal. So kailangan nasugulubak ka na may sarigir ka. Nasikaman principal. Lautan o. Sa guru, sa amoret, sasarigan ka mamuko, kipapantagan na ka, seko ay mahanan yan na mga gurong ka, so mga administration, so kigilibak, sarigirikak, nabakagi gumagalibak ta pumayapat, apiad no kigigang ka, lumubadang ka, upisa dulsing, seko palibadan na, inilibad ikaw mga tiga, katapanakit. La ilaha illallah. Kailan niyo mimisayan sa mga tao? Asiran na mga maradikasiran sa Allah. Nabili nga abisya kakagitsu kayan. Nakima to, padanan sa gyung uto sarig. So, timbul-timbulan tano, kami ang karagaging oras, tiyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala kullukum ra'in, wa kullukum mas'ulun an ra'yatihi. Fal amiru alladhi ala an-nasi ra'in, wa huwa mas'ulun an ra'yatihi. والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عنهم والمرأة راعية على بيت بعلها وولده وهي مسؤولة عنهم والعبد راع على ما لسيده وهو مسؤول عنه ألا فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Langon tanong ko, adna sa sarigon. Langon tanong, adna pagipat niya. So dato na pagipat niya sa pagtaon niya. So dato na pagipat niya. So ingat, malagsangan so dato. Huwag. Dahil pag-ison, raw kilikubagyang ko ta motor. To kidagisang ko tuwa palaw. To kutungisa kayo. Langon na ng Somalia ko dato. Iyalda Somalia so dato. Problema na, sasarang ka wakarsada, ada maka tumusag yung kuta dua simento na doon, yan dun ka ragi sa momento. Isino to akaligit. Na makaumon so, sirkup sa manog na tiyo na tabangi kami nga dato ka na pa tournament kami naminibigay niya na 10,000 to 50,000 nanggo to sapo tol sasarangkaw akaw lagi na karsada na ganyan din karagi ba niya masimento kakay ko na adna kisa nga nun pirap man na rin man ba itong minimang ibusi ko pirak ka na ay importante so dato na sasarigon so tiyari mayan ang datuan niya saan sa babaling ko ingat saan sa kaulabingon, kala isasarigon. Sa kamambu mama, isasarigir kasi karumanga. Niya kapia-pia kay kaway sa kukuwing ka. Naray, mini kong belir kan sa atas tanggungan nun nina inabusi mayan. Uy! Nadanga din tuli kasi karumanga adipag na wigila sumu. Na aya penuga aya nga biyalibod na
Ay mana niya na di nga di pakatuya ganan na. Namya so kata ka. Nasa ka na di garo di siyotor. Nasi karo mga nakaw tadi manimbul. La ilaha illallah. O di nakagim yang aroma ka sa LPT. Nakaw tadi mangendo namya ka mana masasangat ang irong yan sa dugaw. Nadap makatindo taw nasa ka nakaw to karo adi garo di mamo sa waiting seat. Mata. Mini sarigir ka piya waiting seat dapat naro ka babalik sa waiting seat ro kami kwarto. Nah, sekarang buah bay, sasari kira so tamo kay karamang na ay simbagi na tiga. Hindi tamo kiyan. Inugo pa mo penesa ko pengaroma. Tama ni manto da tukatanian. Ay no. Malakay di masjid ka. Perlu bayang sa kita maka kapitalo din na maandig ang nakisuyan kuyagan. Sa kanya ni pakakan raka bapiapan. Ayan naulo na akan na dalar, nayap na tilam ka na dalar, napaliwag ito din si ko mama, akang gustuin yan si ko, derudu pa yan. Nah, madaglar yang asari gina, kandegang, na maulado na yan, kandegang, so padegang sasada, dapat akin na padegang sasada, na ayap pumasaan ng mga tao na sada, kena uba, amariga. Nah ini wana niya masata sa dana di niya rumambuo kay disikupan na pere pagu kito na paguno to na egi na ditakay no maka mariga egi ay bubali niya na magikat si ko mga flower nakaw to tanga ka to padagang na so mga padagang mo sa mga trapal mga sulang na di daksana na dapat na makasarigangan wa. So 1 meter na 1 meter. Na bumagiraw kasi na may kamiyata kasi ang 1 meter na kung miyapot ka rumalok, niya kalabot ka sa isa ka purgeda. Kaya iyan niya masanalok sa di pa kanuno. Sarik sirigang ganyan. Gusto langon-langon at dagangan mga kakilo, margas, 25 kilo na kilo tabuna, 223. Eno to, nakay kumiyong masawalay niya na adnahusyan, na ipugiro niya sa sako, na madirisu sa kilo. Niya kadamiyan. Saan masayan sa isa? Isa ka bibidam na labi tilo ka sa kapwa niya. Nakatangon mo na 25 kilo, kaya niya no to surat. Dapat nakasarigan tanong. Mamasa ka mamusa malunggoy. Na ipumasan nga na malunggoy, na kaya kung may ito ko nga na ad na sa timano na krag, ad na sa timano na kayo sa loo ko, sila mas lumilibit ka, rotondo. Hindi ko mo mamala, tayo news ka na, la. Ganapan, hidakal sa mga kapusa tanong, pusa ako sa budak, suda ka mapusa ka tuminidok sa budak iman, to inilo ka kanon, so halok-halok. Dapat nakasarigan lang. Sumadagal sa sarig. Sigo Nabi sallallahu alaihi wasallam man ghasyana falaysa minna. Sa paltek di kasarigan dir kami pad at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. So kisah sarigan na pada mga nabi, so kisah sarigan na sila ni pumasurga. Okay? Kaya ulan daya kagin sa Islam maging kay asariga pagusayin tano. Kamang ni nakasay ko Allah mapadtanong kika sa sarigan. So isa sarigir ka na magalibag sa kaina na makaswaswata ka sa Islam, sarigir kanan sa kaawata as kay miyang aswa na daon ra usoy na ka, sarigir ka sa ina ka, pangandawa nga sa kabatian niya sa Quran, masu ayan sungkaran wallah, masu ayan sa kapsumbayang yan, di ngapto di, ayamanan niya nakapagawa yan sa dunia,